applying this rubber chin na samurai is linisin yung ilalim. So I'm gonna wipe. Make sure na malinis siya bago i-apply natin yung rubber chin. So I'm using wipes, baby wipes, para linisin mo. So once malinis na, ready na natin i-adhesive to. So kaya merong we need scissor para ikakat natin yung edge dito banda pag sa curve na part. So kailangan talaga siyang ukaan para mag-fit siya. Ayan, let's try it. So yun guys, nasukat ko na yung bandang dito, and nag-try ako nung adhesion tape, adhesion promoter, hindi siya effective, and yung 3M na nakalagay dito is hindi siya ganun kakapit, matatanggal siya. So what we need to do is kailangan natin i-bolt siya pag kinabit, and also ilalagay ko siya bago pa ikabit itong sticker, so para hindi na hassle.
na po, nakabit na ating DIY rubber kidlit. Thanks guys.